Hi guys! Welcome to the channel! Andito po tayo ngayon sa kanto ng Solis Street at Antipolo Street dito sa Tondo, Manila. Ito po ang part 2 ng update po natin sa NLEX SLEX connector. Ito pong binabaybay natin ay ang Antipolo Street going to Abad Santos. Bukod po sa Abad Santos, ito pong project ay tatawid din po ng Blooming Treat, Dimasalang, Espanya at Magsaysay Boulevard. Ito pong NLEX SLEX Connector Road ay halos katabi po ng PNR. Ito pong bakal sa kanan natin ay binabuon po yan sa lalim ng lupa at siya po ang magiging molde ng pile. Tawag po sa bakal na to ay rebar. Pag nalagyan na po siya ng semento, ang tawag na po sa kanya ay pier. Yun pong nasa ilalim ng lupa ay ang pile. Ito po yung binabanggit ko. Dito po sa area to halos wala pa po nakatayong poste. Andito na po tayo sa Abad Santos. Hindi po pwedeng pumasok kaya kakaliwa na lang po tayo. A few moments later. Andito po tayo ngayon sa pagitan ng Abad Santos at Blooming Treat Station ng LRT. Dito po nakatayo ng mga rebar kaya lang wala pa pong semento. Ito po ang PNR. Yan naman po ang LRT Blooming Treat Station. Yan po ang LRT. Kakanan po tayo dyan.
Magpa-park po tayo dito. Ito na po ang LRT Blooming Treat Station. Diyan po tayo galing kanina. Nawala po yung ibang video clips natin. Kung kaya't po dito na po natin tatapusin ang ating vlog. Pero bago po yan, shoutout lang po tayo kay Sir Flegel Andaya. Salamat sir sa suporta sa ating maliit na channel. Shoutout din po sa pamangkin ko na YouTuber na si Raja Suliman. Salamat kuya sa pagturo sa akin paggawa ng cover photo. Salamat po sa inyong lahat. Bye bye. Take care. God bless.